Morning guys, bali dumating na ang package ko galing Lazada. Ang in-order ko is iFixit tool. Tara, buksan natin. Ingat sa gunting. Package na. Okay, sa ilalim naman. Essential Electronics Toolkit. Galing iFixit. Napapanood ko lang po sa Linus Tech Tips eh. Ito yung isa sa sponsor nila. Take pa dito. Quality ng box, halos hindi mabuksan. Yan. Right. Okay, meron siyang kamay. Tools. Just for reach. Ang solid naman. Casing, plastic. Okay. Ang sabi sa andito ay mag-medical. Yun. Saan? Pallets. Dapat yan ba yun? Dapat. Yan. Anong meron natin? Ito, iFixit, Indian people, fix their records. Check out 1,000 to free step-by-step repair guides on how to site. So sa iFix.com, yung site na pwede kang makakuha ng tips, guides, tips, steps, step-by-step repair. Okay? Saan nito? Ang tawag dito? Yung monitor. Yung Mac sa gilid. Or pwede sa keyboard, pagtanggal ng laptop. Ang tawag. Ito, pick ng gitara. Makakatulong dito. Kung tanggal, ito pick ng gitara. Yung tayo. Sensor natin. Pick ng gitara. 1, 2, 3, 5, 6. 6. Meron tayo. Tweezers. Bakit naman pinalulunod ko lang ito? So guys yan yung nabili natin sa Lazada. iFix Toolkit. Thank you!